dito. Ay, naning, sama mo ako saglit. Ayan, parang video lang ako ba? Nakamoy may thing. Oh shit. May si Mamo. Ang ing... Dito yung gamit natin. Dito.
Yan na nga guys, gabi na. Nandito pa rin kami sa gilid ng tabing dagat. Yung mga aso naglalaro. Thank you for watching guys and God bless us all.